Ayan, to all Muslim guys, happy Eid Mubarak. Ayan. Dito kami ngayon, nagkakape-kape lang kami. Mary. Naririnig niyo ba ako guys? Pag-comment na ako, naririnig niyo ako. Oo. Ito guys sky blue to, pero yung kulay niya parang itim o green. Dark blue, no, kulay niya. Ayan, so wala na kami trabaho ni Mary, kaya dapat matulog kami. Kaso, hindi naman kami naanto, kaya nagkape na lang kami. Nana ko mo lang sa diri ko pa ko wala kay tira di ay ko sila diri ko man ko tao pa man ay kita guys magkape tayo mga langga hindi man ko tayo pwede my god I hate rap diba guys kung tao pwede ko mo pinag-typing ka ay ka naman kamo dira langga langga at sa akong live ay mag-isip ko hindi ko paulit how to feel ako
Hello, can I shout out sa iyo, Maya. Thank you for dropping by. Ito si Tian. Walang babat na yan guys, abangan nyo ang i-upload nyo guys na nagturo-turo kami ni Reddit. Turo-turo-turo. Yung taka-taka-tak namin mga nag-abangan nyo i-upload pa. Wala kaming ginawa kanina. Taka-taka-taka-taka. Ay, sa siya Facebook. Okay, yung story. Yung story. Asama ka mo, pre? Kaya ka mo sa pre, kaya jati. Mana mi dire pre, matuto kita niya kay dili man mi katulog. So, kape mi, nawat na kape. Kape mi. Ako, pre, nagtawat mi kape no, sniper si pre, nakatagabantay sa pertahan, niya ako tagakuha. Dire ang amon pa ni Ugto dire pre, ang matag manakit sa gabi iba. Inturo ang tanan to. Alap yawa. Di ba talaga kulay din? Ilaw namin ang color namon mga langga. Wala pa yung mga drawing. Animal. Ako na lang ako. Sa isip ito. Mao. Kape-kape mga palangga. Siya naman sa sure. Pre, daghan ay mong hadiya da pre, Sara. Ayo po, Sara kay hadiya. Zero ba sa... Zero ra. Oo, natawang sa... Rata to 18 na pre. Ayaw ba? My girl,
My girlfriend is an anak kaya. Basta na sila. Ikaw mo dito. Sige, kita dan ba? Ni John. Ay, kaya. Ba? Tawa ba tayo? Doon na. Di mo kaya ano? Yes, mawala na. May gani, nag-imo kay tayo na. Ang ako ito kay mawala na nan. Wala dyan ka ng araw para sa kanya. Iyan po. Lukot-lukot. May nag-imo kay po. Pero wala, pinitiyan in first time. Mga pala ka. Wanted boost. Dahil man di color na mo mga langga kaya ako na to. Saan mo di class? Saan? Plastic natin. Plastic Or ako. yellow or brown. Ay, mga ano sa Duda ang head. Watong pahay. Ano? What? white pa na. Ano nga? So, What na? mag-edit. Hindi mainit. Hindi mainit tayo na rin. Naiwan na. Na nakuha ko naman. Uy! Papa dito ka sa kay Madukol pa sa or Sa balik. Oh, dili. Makakala. Dailot ako. dito ka natulog pa. So, ako magpo. Sa ilo kami mga langga kay ang aircon, ano, mahina man. So, dire mi sa may na para ang aircon namin dire. Kaya kainit. I lay my love on you. It's all I wanna do. Silaw man, pre. Every time I kiss, I'm feeling your lips.
Kainit po. Yang Nag-charge lang sa ako pinahinay dara. saan ang pagtulog ka kay ano? Saan ka mga langga? Nga silaw na nakatiri. Dili ka tira PCP, Sara. Kita sa ubos. Eh, what I wanna get. Baby, joke ka. Ako nakalay. Ako nakalay? Hindi na. Sige na, Dili na pa doon. Kaya isa na ang tanaw. Nagkilay niya, once kita ko ano. Ano bang nakuhay ko? Bisti, uy. Ari man o, dili ka o, yawa. Lagi na. Okay, nakalay pa ko dito. Asa bang nakuha man? Kuto, ano na dito? First na. So, so bad. Buti siya. Dili kami sa kusina mga langga. Unang amo. Saksak kay Iyon ko na tira. Ay, church secretary mga langga. Pero, niya kita mag ako. yawan. Ay, mo ano lang to. Patay, Pag-using ako ah. Ayan, welcome sa aking bahay, Beds and Beyond. Asa man? Sa Tuara. Horus. Tingnan ko, pre. Ay, Iman. Maraming salamat sa pagtamsak, Beds and Beyond. Maraming salamat sa pagdalo sa aking Ay, siya, bahay. okay. Brodil, wala ko anin niya, gikuan ka. May muli. Oh, ayan. Pre-May Molina. Hindi ko daw pinalikan si Mary Ann Datud pag dito. Ayan, pabalikan. Wala, magod siya dira. Eh, basta na. Pero arang kinitan. Wala mo nitan ako. Sige na, Sige na, hindi ba ng taga-view ko? sa off na to. Yan. Ang pala nga, magkanta daw. 31 pa din taron? Ano, 31? Apin, Ayaw. wala ko na ganyan. Apin ako, May wala. mga makita ang tayo. Ako, pangat ko pa mas ano. Yawal. Na, Kuratan Kasi ko. ko.
O rin nga, at the two, kay mo din pagkagabi eh. Pares, New Year, bibigay. Sa matong kanta ko. Hindi pa din makita ako. Ano ba tama? Binoy ating gagawin para sa'yo. Ayan guys, baka may gusto umakyat dyan. Umakyat lang ha. Bibigyan ko kayo ng hagdanan. Bakit sa ginaganda mo? Wala pa man. Galit pa mag- Hinaan mo na music. Sige, tatahon. Bilog ang mundo. Bilog ang mundo. Grabe ang katao ni Mary guys. Bilog ang mundo. Naman pre, tuma ang mundo. Ako para sa iyo mo ha. Diyos ko ginagawa. Ato bang ba? At bilog din ang mundo. Hindi na, uy! Kay kanto na. Ubod siya, muro na ako Mag-video ka na lang kami sa New Year man karon. Okay. Ang buhay ay sadyang kanya. Huwag mong sisihin. Mga pagsubok lamang yan. Di mo Welcome sa aking bahay, kasalanan. Maria Salome Vlog. Hello sis, thank you so much. Mahusay Pagdalaw ka sa aking bahay, sis Maria Salome Vlog. ang iyong tanda. Malay mo. Hati ang Bilog mundo. ang mundo. Kanta, pre. Kasama tayo. Hindi ko makabata. Boy ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Tuwa dapat. Like na lang po, pre. Ako ba ng idol? Pacman ba na? O, ang kanta naman si Pacman. Kunya, dili man na si Pacman ang YouTuber. Ay, dili, Oh, no? sing-along karaoke man na. Sige na lang. Maraming salamat sa patangsak dyan, Sis Maria sa Love Vlog. Thank you, sis. Kamusta ka naman dyan, Di ko sis? naman ating kanya. Di mo naman kasalanan. Husay ka kaibigan. Ikalong mo na, dating juga. Ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating Dito lang host ang bahay. Maraming salamat sa pa-video mo dyan, Sis Malay Maria Salome. Ayan. Oh, Kailangan na Sis Maria Salome mag-ano? Tawag dito? Palaging naka-live. Magdagdag sa WH ko. Buti ka pa, nakapunta ka na. Sana all may harap na talaga. Ako na lang napag-iiwanan yata sa grupo natin eh. Sis Maria, no? Kamusta ka naman na, Sis Maria Salome? Nakakuha ka na ba ng pen mo? Husay ka kaibigan. Ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo.
Grabe ha, mga dagway dali ako. Lain gani abala oy. Tanawa na Ayan lang guys, Miss sa ano yan? personal mga Mga plangga. ano lang ka, tawag. Tanawa na lang Miss Mas personal okay ha. na lang sa ano. Bahala na lang among dagway di man lagi. Ayan, dito lang host tambay. Siya From pa man. Maria Sambuca. Ay, gusto mo. Happy birthday to you. I like you so much, you'll know it. Nay, gano'n yeah. Ikaw na. On this day. On this day. Uy, tama gid, on this day. Kaya ano magkaroon nila? Ayan guys, kantahan po namin kayo ha. Ayan. Asa Bilog on this day mo? Ayawan, on this day, bilog ang mundo. Kaya paborito mo ginakri? Paborito mo ginakri? Ako, ngayon na nabayad ko na. Bilog ang mundo. Hindi, nagibang hati ang mundo. Bilog, nagyod. On this day, karaoke. Kistan man yun. On this day, may mga langda kay tama-tama niyo karoon. Pisting ginatay. Mahal ang bukas mga palangga. Tara. Aman, boss, ibabaw. Chik-chuk. Pisting. Ang saon. Iisip mo. Talang-talang. Mataranta mo kay Archie. What the panwell? Di rabat na tagaan. Yan, wadi ka para. Kunya. Pagbuto ka inayay. Kaya sila na yung magkwarta, Brino. Dili ka kunya. Pag gawas yung kailan ako. Here we stand today, like we always dream, starting out our life. Light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been reversing for this moment of my life. Sudden black surprise, if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Maraming salamat sa pabiti-biti dyan, sis. Sister, just a feel. All it, everything's alive. Now everything you will. And the story of my life is all about you. So if you feel the hope blowing through your night, I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word I say. Ayun, kung bukas, kung makita natin sila, itong sarado, ang hinihinay ko po sila. Huwag ka, kuratan na lang po ka. Bahala na, pag insipa daw niya ni Mundo dire, wala. May problema. Wala yung problema. So don't act surprised if the feelings start to carry me away. On this day, I promise forever.
On this day, I surrendered my heart. Here we stand, like island. This day will always look at me this way. I like you so much. I like you. Like, nahanap ko is, kasi kang ginatay ka. Hindi ko kasabot. Yeah, ginalagas. Na mag-keep up din. I like you so much. Dala na lang, di kaya tumaas. Dili pa man to sa tray kung basta kung wala pa man siya skip na dagat. Wala pa ang ano lang po. Ang skip ad na dili mo na stay skip ad. Kasi maghang ng cellphone. Lumay. Tato lang ilang pangalangga. I like this. Ito, what? Ikaw ako, pinalangga. Pusgan? Tama na. Balak na. Dikoy? Ibalo. I like your eyes, you look the way when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more than words may know, but don't be scared. Cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your fabric jacket just so I could always be near. I love you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever, I know I can wait you to. Baby, you're the one, I don't know how. I love you till the last of snow disappears. Love you till a rainy day becomes clear. Never knew a love like this. Now I can't let go. I'm in love with you, and now you know. Like the way you try so hard when you play ball with your friends. I like the way you hit the note and every song you're shining. I love the little things like when you run away. I catch you skill like land and smile so perfectly. Though sometimes when life brings me down, you're my and every day you take all the worries away. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever, I know I can praise you, but baby, you're the one I don't know how. In a world devoid of life, you become in your eyes, I see the light of my future. Oh, dito na ako man Hindi na wala na Kuna po, Jay. Hello, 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 hello. Ay, abi ko ako. Wa ka na kuratan ko, abi ko isilpo. Ani mo ka. Grabe ko wa sa bag. Hello, hello, welcome sa aking live stream. John Jacob Robera. Hello. Can we shout out sa inyo guys? Ako.
Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Yeah. O, sige, ikaw na. Iwan dito ang camera. Ikaw at ikaw at siya. Wala tayo mag-try. Dali. Pagbaba mo na kay punta ko kapit welcome sa aking 3 million viewers in the house. Sabi na palang araw ang iyong tanging hinihiling. Parang dumating naman sa'yo ah. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali man ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako, walang hanggan, di pa aasahin, di ka Bakit sasaktan. pinaasa ka ba? Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Kanina mo ba niya? Wala pa na dikit-dikit ko eh. Ako ang kanta ko. Grabe magkakasal na kawal. Sabi ko ka pala, at sa wakas ay nahanap ko ng hanggang Kalamay. pangako sa'yo na ikaw na maitatanggi. Hindi natin na matatagal. At ngayon, nandiyan ka siya, di mo maliwanag kung saan nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Papansin mo. Sabi di mo pre. Grabing tuwad pre. 2.2 na. Pero maski 4.2 na kay 75k na iyang like. Ano mo ba? Ako di ko mag-tuwad pre kay maluto. Mao ang ako lang tani ko. Ilis na ganahan. So, hindi lang sila magtanaw ba? Hindi, magtuwad-tuwad sila. Ginakanta man nila nga. Di na lang sila makakapit na. Mao. Nagyan. Broken. Hindi ko kabaluan.
Patay ko ay 5, 4, 3, 2, 1. Ay, mainit siya kayo. Walay ad. What if I never knew? What if I never found you? Never had this feeling in my heart. How did this come to me? Baby, you're my destiny. You are my heart and soul. I give my love to heart and soul. And as far as I can see, you are Kanta na ba tayo? my destiny. Ano sa yung ginahit na lalagdag? Kanta ko check yan. Someone that I can hold on to. Give my love to. Pangatulog ko ang kontak ko tagaw. Kaya hindi ko mag-uwi. Something that only heard of that. But now you're always there for me. When you say forever, I can wait. You and I were meant to be. With all my heart and Ulahi ba? I give my love to heaven and Lord. And as far as I can see, you're always meant to be my best. Baby, all we need is just a little play. 'Cause baby, I believe that love will find a way. Yeah. Wala. Serious pa. Inana magyapon akong bago. Inana magyapon akong bago. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. Galing ba no? With all my heart Galing sa'yo, mawala dyan. I give my love to heaven, Lord. As far as I can see, in our eternity, you're always meant to be my destiny. Gusto naman po niya akong Oh, welcome sa aking 2 million viewers in the house. Maraming salamat sa inyo guys. Pagtampay sa aking live stream. Bigyan ka shoutout kay Lady in Plain Vlog. Nakatambay ka ba dyan, Lady in Plain Vlog? Titip natin dito, pre. dahil na lang pre, basta kayo. Personal lang tanawon kung manaway sila. Huwag mong pansinin. Kama kami tingaw din yung mga langga. So, mag-suki na natin dito. Salamat kay walay ad. Na allergy gini nga ako kauban sa at mga harang mga langga harang allergy jud siya sa harang mao na mo magagi mo sa iya ang food skip niya gid ang inyong Hindi harang man mga palangga basta kaila ko. Sa bukman din.
can fly, the clouds roll by, you hindi na po, pre. Sabi naman yung mga plan na pwede. Naman. So, ano? Ikaw ang dahilan. Guys, kayo ang dahilan kaya ako nagla-live. Pag ganyan ka, oh. Charot! Char lang yung mga guys. Mantay ba nagdagtingog? Tanaw na lang kung sino. Kaya naman tingin siyempre. Tingin siya nga, pull na ko. Ginala siya, tinawag ko. Wala. Pull na ko. Ginala siya. Hindi na ilagang ito ang dahilan ko. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Bakit ka'y katabi, ako'y di mapapali. Hindi ikaw lagi, sinubukan ko, ika'y kalimutan. Di mo makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog. Malangga kasi siya hayo na pa ako makagtahaw. Wala ka panyaga. Wala powers. Ikaw ang dahilan. Ano ko kaya masasabi sa'yo? Ikaw ang tinig, puso ko, kinadarama, para lang sa'yo. Sa mundo ay di magbabago, pagkat ikaw ang laman ng puso ko, isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog, nakakaisip sa'yo, kapag ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ayun yung buka ba dito? Naman natin. Di ba sa liwan? May ganis ako, okay, wala. Isipan sa araw at gabi. Pwede man sila gusto. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog, nakakaisip sa'yo. Uy, pero kwarta na niya siya. Ikaw ang dahilan. Oo, 10.7 subscribers. Pag nalabot yun ng 13 subscribers, Cool.
Kan sa ubos. Mga batik eh, na palanggan, sige lang. Ganahan naman ka na sa mga nasa. Stay away, I want to be a day together. The best of me, I'm only one, but now my friend is dead. There's getting home. I broke my heart for every day. You took the street, I took the pain. Welcome, Prince. I Kaya went lang sa bahay ko, ma'am. You should Maraming salamat It's sa what bahay. I want one more minute time. When my God, I to be. You know my dreams are far get away. And the answers are all I should be. Vince TV, yan ba ang ano mo? Yan ba ang main account mo? Mamaya dalawin kita ha. Hindi ko pa papagalak ng Vince. One moment. One moment. Yan, paborito niya eh. I will be Opo, paborito mo ba yan, Vince TV? near to be the Mamaya very Vince TV ha, best. idadalawin kita I want to sa iyong no bahay. time for love. I've laid the plan. Itusok ko na rin sa iyo ang ating mga alagas mamaya. You in my hand. Ilan na ba yung banana mo, Vince? Moment in time. Wala ka naman sa iyo, Vince TV. When more time I could be. Oh, my dreams are far get away. Request na kayo nila sa kanta ni Vince TV. Kasi ang singil ko dito. Give me Okay, one Vince TV. Parang mabigat sa akin. when I'm whispering that destiny. Then I've got one more long time. I'll be gonna be. Wala ba kayong mga kamay dyan? Wala kasi magawa, guys. Kaya yan. If you stay just one moment in time, make it shine. Hasta mabugtong. Hindi ko naintindihan sinabi niya. Okay. Ang sabi ko, ano sinabi ko? Ang sabi ko, wala kami kasi magawa. Kaya ayaw. Basta makasyagit po kayo. Hindi mo mag-request kayo kasi makakantay ko yung kumpare ko. Ito kasi ang singil ko dito, guys. Moment in time. When I'm resting, when Hindi maintindihan ni Vince yung ano eh. Tawag dito. one moment of time, I'll be, I will be, I will be free. Dahil sa pag-ibig. Dahil sa pag-ibig, kayo ay iniibig ko ka. Kung hindi rin lang ikaw. Ay, kung hindi rin lang ikaw. May nag-request, oh. Ay, nag-request? Kung hindi rin lang ikaw. Kabalo kayo na kanta ka na, hindi ko kabalo. Kung hindi
Sino ba ang kumakanta niyan? Kabalo. Distingi. Kabalo ka. Sige. Hindi ko alam kung alam namin ko. Kung di rin lang ikaw. Ala, unsa ka na? Kung di rin ilang. Ikaw ang dahilan. Anong nahigong ba ko? Pipitan pa. December Avenue. Mauli. Kung hindi ikaw. Hindi. Ay, lang ako. May ibig sa'yo. Yawa, magpapalay. Wala ako nahigugmanin mo kay hindi ikaw nahigugma sa akon. Parehas may mga palangka din ka malor pa. Karaoke. Kung sa ganing hindi Butahin na lang. karaoke, may ano ko. Sa ganing Kung hindi. Ano? Di ka noon siya kabalo palangka. Hindi. Karaoke rin na ibawan. Hindi ikaw akong gihigugma. Ikaw lang nahigugma. karaoke gyapon no, animal. Dili karaoke ba? Lyrics. May lyrics. May lyrics. Wait lang, Vince, ha? Ay, ingon dahil ka rin mga palangka. Katong na itingog. I-search niya sa YouTube. Ayaw, may boses lang po. Ano na? Dili lang ikaw with lyrics. Wait lang, Vince, ha? Ano ni kuna namin kung talagang alam namin. Hindi ka dugaya, uy! Ginatay man. Hindi ka dugaya mag-type nagdaghan na sa cellphone tayo, hindi pa ito kabalo. Hindi magpapapunta ako. I-type sa mukha. Kasi nag-lyrics. Pero, ano na, tingog. Gitara. Kung hindi lang ikaw akong gihigugma. Naghigugma na kong lain. Ay, mao ka pala. Yawal! Manok na pula na lang po. Hindi lang po, manok na pula na lang. Sige, manisra. Kasi Wala gitara. Ganto ba kanta ha? Hindi rin ikaw ang akong mahalon. Ang pingin ko kay Gigong Matika. Ano mo, mga Gabriel? Ay, Jugong ang pingin kay magmahay ka. Di na ka kita sama sa ako ah. Hindi yung kalikagin. Gawa mo, walang ka nagpasawa. Hindi lang po, manok na pula na lang. So, makakanta pa ba kami ni? Ay, yawa, di tabi. Kanta. Taray ko. Sige na. Sabot. Pipiliin ang puso ko. Hindi na masaktan. Kung hindi ikaw ay hindi na lang. Natinong ko sa music. Ganun. Salamat lang ka. Ginigin ako at hindi makagalaw. Ang Kanatawa, puso talaga kataoy. ay ikaw. Kung hindi rin tayo sumama. Lang talaga hindi kami marunong. Friends, iba na lang. Hindi rin tayo sa huli. Bawal kasi pag ano pag yung cellphone ng kumanta, okay lang po kami. Ipilitin ba namang luso kung hindi nasasaktan? Lulus. Oy, Vince, ano ba yung luso-luso naman? Baka puso.
kung hindi. Sa bata, man kay Vince Sudkabun na ako din niya si Vince Raw ang dahilan. Ipiliin ba iwas na di masasaktan masaktan ay hindi ikaw ay sino ka ba? Luluha sa umaga at sa gabi pati na rin sa tanghali. Namali lang ko. namali pa. Namali pa Ben sa ano ang lyrics. Gaya itong tsura nga doon katawa ko yun. Nagkintuta na kami din. Ala, naggabuang mo. Alipin pa na nakayot po natin kita. Ala, hindi na mapul. Hindi na sapul na din sa pangko. Natanggal. Balik na ako. Sabi ba? Ay, thank you so much, Vince, at pumunta ka sa aking bahay. So, tawag dito, nakatawa kami dito ni Mutari ko. Iba na lang, Vince, yung i-request mo kasi medyo hindi ko kasi alam. Yung kanta. Marami naman kami Vince alam na kanta, pero hindi ko masyado alam. Okay po. Was you shy? Seryoso na to guys ha? Before life bring more vulgarians, my father would let me hide. And dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. And up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. Yeah, another chance, another walk, another dance with me. I'd play a song that would never ever end. How I'd love to dance with my father again. I and my mother would disagree. To get my way, I would run from here to here. It made me love just to comfort me. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar on the machine. Never dreamed that it would be gone from me. Just feel one final glance, one final step, one final dance with you. I play a song that would never ever end. So said love. To dance with my father again. Sometimes I'd listen outside her door, and I'd hear how my mother cried for me. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. Kayo na lang po bahala sa kanta nyo. Hindi man nato makanta lang request. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually,
sleep, but the Lord is dying. Dance with my father again. Asa naman ako ba? Every night I fall asleep, and this is all I ever need. Kalinta na kasi mo ano, pre? Bana. Diyan na. Kalangitan. Heaven. Oh, thinking about the young green. There was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down the road before, but that's over now. You keep me coming back to you. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I find it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see. We're in heaven. Thank you so much, Sis Maria, sa lumidlahat, sa pagbibigay sa akin dyan. Dito lang sa tambay na pagtututo. Maraming salamat, sis, sa pagtambay sa aking bahay. Ayan, welcome sa aking 4 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming. It will turn your world around, bring you up when you feel it down. Yeah, nothing can change what you meant to me. There's not that I can say, but just hold me now. Words are loud like rain. You're all that I want. When you're lying here in my arms, finding it hard to believe you're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see. We're in heaven. Hindi kami lumuto mo dyan, Sis Maria, sa lumibla. I've been waiting for so long for something to arrive, for love to come along. Now our dreams are coming true, through the good times and the bad. I'll be standing there by you. Kalimta na kanit ko, wala na yun. Tawagi po mo ba na pig? Tawag mo ko ba na? Kasi nagtulito ako kanina ba? Here I am, di ba ko ba na yun? Nagpalo ka na, uy. Ay, air supply man guys. Favorite na ito. Here I am, playing with those memories again. Just when I to die had set me free. The scales of beauty dancing me, holding feeling I never outgrew.
Each and every part of me has tried. Only you can feel that space inside. There's no sense pretending. My heart is not missing. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come rushing through, and I just can't go on without you. On my own, I tried to make the best of you alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come rushing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without you. Without you. Vince TV. At kita mamaya din sa... Uy, rakir. Sana kuha rakir eh. Ay, sa manitri. Wala taan ay. Wala pa ganito ang kamay. Wala na. Nailan sa nuwa na. Uy, ang tagal. Oh, yan. That makes you favor. I want you always to remember. I want you to be a part of my dream. Even without you, I was faithful just like Esther should. Oh, being with you has made me complete. I can feel your love that's inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day, every night, never thought your love would feel so right. Every day, I'm through the night. Let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go. I can't let you. You're part of me. Don't you know? You're just a lifetime. I stand beside you through the years to come and go. Nothing at all is turning away.
I can feel you whispering inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day and every night, I never thought your love could feel so right. Every day until the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go. I can't let you. You're a fire, don't you know? I can't let go. Can't let go. I can't let you. You're a fire, don't you know? Next. Gusto mo pwede ka tawag ay there. Ito na nagsasabi na ba? Who I am. Who am I dito? Goodbye. There's a plan. Kabalo ka, minsan siya. Back to you, my trusted friend. Yun! Hindi ka naman ako. Pag ano, I can see the shade living in your eyes. nakulan ako rin. Ano din. Singing it living in your heart. And I know how hard you try. Deserve One last try. One last try. 25 minutes. Sabi mo, ako lamang. Sabi mo, sabi ko. One last try. One last mile na lang. One last. Take my hand. That's what my faith. Let me feel your Sa akong embrace. bana, wala na ko. Yun na wala sa akong bana. Aray! Yung wal! Agoy, sakit. Uy, meron naman ka? Wala ko mga inana. Bago ka nagtangkaw. Taas-taas eh. Yun po. Akong pinakupay. Tell me how you feel. I don't know what you're thinking anymore. And if you need me, you kiss me. Then tell me how you feel. And if you want me, you show me that your love is for real. And if you love me, then hold me in your arms where I belong. While I'm feeling strong, sing you one last song. Pinakulan ko lang ka. Let me time has passed. Do you feel this still glad if you land when they say take your wings, fly away. Love you day tonight.
Wanna be the one who brings you down. And if you need me, you kiss me, then tell me how you feel. And if you want me, you show me that your love is for real. And if you love me, you hold me in your arms where I belong. While I'm feeling strong, I sing you one love song. Pagkukunan niyo, silo na lang ko kayo. You need me, you kiss me, then tell me how you feel. And if you want me, that your love is for real. Hello, Lady in Pain. Hindi kami shoutout sa iyo, Lady in Play, Lady in Pain Vlog. Hello, Ate Noemi. Shoutout ko. Ayan, sinoutout na kita, Lady in Pain Vlog. Bakit ngayon lang kayo? Kanina pa ako naka-livestream. Nagbibidyoke kami dito, te. Hagdan! Wow! Akyat na to si, ano. And if you would me. Okay, ti, wait. Busy ako tinagluto. Ano ba niluto mo? Oo. Ang naman ko ng ano na. Sobre no? Sayang po. Ayan ate. Umakyat ka na dito. Lady in Pain. Binigyan na kita ng hagdan para umakyat ka. Ooh. When the snow is falling down, children laughing all around. Ay, oy, tungkol ka ba diri ha? Fairy tale come true. Day, sitting by the fire every day, floating on cellphone. I will find someone. Baby, I found you. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful for that. Ay, suste, sorry. Diyan ka na pala. Add to stream. Hello, Grabe. hello, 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 people. Shout out. Nangalay Kaya ako. pala, Nangalay ako sa baba. sorry, hindi ko agad nakita. Kaya sabi ko, bakit di pa siya umaukyat? Nakita ko yung, ay, andyan si Kuya Kai. Kuya Kai, anak ko, ini-snub ako nito, oh. Ay, blooming na Wala sa blooming si Ate internet ko. Maika. Dito yung kasama ko. Kamusta naman kayo? Nandun, Ha? pumasok. Pupuntahin mo dito. Okay lang. Ito, nagluto ako ng mga ano. Nagluto ako ng Ano? spaghetti. Nagawa ako ng salad. Sige, sige, paglawagin mo pa ako.
Grabe Mga kayo ganun ang kayo mukha kayo ko lang. eh, kasi nagluto ako, tapos pinabayaan nila ako, hindi nila ako tinulungan. Sabay ganun na to. Pero patay nung Tek na. ako nga, naka-live kasi ako sa YouTube. Hindi kasi, dan din nag-isa ko sa kaibigan ko. Uy, dandahan naman dyan. May nagwaw. Kayo, no? Eh, siyempre, wala akong mapaglagyan. Ngagod ng mukha ko. Uy, Wala. Diyan naman. O, kanin. kaya pala ini-stop mo ako sa Dixie, no? Oh, ba't di siya nagpunta sa akin? Wala, di siya nagpunta sa akin. Shout out sa lahat ng mga nandiyo dyan sa baba. Hindi ko makita. Tatlo lang naman. Every time. Kutsara. Yan yung mga kasama ko dito. Hello. Wow. Hi. Dami ng pagkain dyan. Pahingi ka din. Maraming nagawa ko ng fruit salad na walang Kutsara. nasal cream. Wala. Fruit salad na walang nasal cream kasi wala talaga kami mabilhan. Grabe. Okay lang yan, no? Yung signal. Na ano nga eh, naalala. Sabihin niyo lang kung galit kayo sa akin. Lahat Hindi yung talaga binabagsakan bili. niyo ko ng maraming kutsara dyan sa harapan ko. Eh, darating pa kami. Ay, dami yan. Hindi ka. Walang tayong handa mamayang gabi. Huwag ka na magyaya ng bisita. O, tingnan mo, nagpaingay ka ng kutsara. Tingnan mo nangyari kay Dalia. Yan. Dalia, Eid Mubarak naman ngayon. Anong Eid Mubarak? Tingnan mo ginawa niya. Hindi ako nagtapos. Everything. Dalia. Ulan pa man. Ikaw na kumuha. Bilisan mo na baka tumakas ka ng bad doon. Oo. Sige na, ako na lang maghuhugas yan. Kinainan mo siya. Baka... dito sa dito. Pero parang yan sa'yo. Nasyat ka. Kumain ako dahil hindi ako nakapunta dito kasi wala nga pagkain. May ganon? Oo nga, yan sa'yo ang ano. Yan. Ah? Parang ano kayo? Ilang araw tayo hindi. Ilang araw tayo hindi kumain. Hindi pa no? Sila na? Puto bata. Kunting ano lang din, kunting liwanag din kasi kakain ano mo. O ganyan. Parang ulan. Sana nga ulan eh. Huwag ka naman na umuwi. Ganyan ka naman mag-ano. Hindi na. Grabe siya. Hindi naman ako nagdabog. Kung selfiehan kita, madam na. Mahal na try na. Ha? Thank you. Pinuri mo talaga ako. Pagsisilbihan kita. Sabay ganun. Puro laso yung ano niya, yung ulo niya. May inumin ka na. Magdaan. Sige na, ako na lang. Ha? Kumain kayo? Oo. Hindi ko na nga halos pinilit ko na pagkasahin dun sa tiyan ko yung antragang hindi. Alam mo naman tong bituka ko, ang liit lang.
Nakaluto ko. Ang bilis mo. Ay, wow. Kung mayroon sinasag ka lang. Ano ko na? Hindi na. Hindi yan. Mga magulang mo. Ay, wow. Ay. Te, mag-ano lang ako sa baba. Ha? Bakit nakaba, Kasi yung... ano, bakit nakang kamera? Te, madilim? Ha? Andito Madilim kaya ba? ako. Nakikita mo ako? Wala, madilim lang. Uy, hindi nakita yung sarili ko dito. Sa akin hindi. Baka sa signal ko. Baka. Baba mo na ako, ha? Mag-BG lang ako sa Oh, baba. sige, sige. Kasi Sige, yung sige, te. pasyente ko dito, ano eh. Okay. Ah, sige, sige, sige. Sa